Guys, magluluto tayo ng sisig bangus. Ngayon, ang gagawin natin ay leftover na bangus kasi sa panahon ngayon, kailangan nating magtipid. Welcome to Fria's Kitchen. Please subscribe and click bell button para lagi kayong ma-notify sa aming next video. Ito ang mga sangkap na kailangan. Leftover bangus, 1 teaspoon of mayonnaise, 1 tablespoon oil or margarine for sauté, few of salt and pepper, 1 small sliced onion, 5 cloves of sliced garlic, sliced ginger, and 1 piece sliced chili, 3 pieces calamansi, and 1 piece egg. Instructions: alisin natin ang tinik ng bangus at ikat natin ito sa maliliit na piraso, then iset aside natin muna. Tagtari ng bangus, bawang, luya at sili. Magpainit ng cooking pan na may mantika or butter. Tapos, gisa ng 30 seconds ang luya at bawang. Next, pwede na nating ilagay ang tinantad na sibuyas at ang hinimay na bangus at haluing mabuti para maging mas malasa ito. Ilagay na natin ang sili at timplahan natin ang asin at paminta at ipagpatuloy lamang ang paghalo nito. Then, maglagay tayo ng konting itlog. At konting mayonnaise. Maglagay din tayo ng calamansi, tapos haluin mabuti para pantay ang lasa.
O, ito na. Luto na ang ating sisig bangus. Diba? Napakasimple ng lutuin. Kaya try nyo na din. Thank you for watching! Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na at i-click ang bell button para always updated kayo sa aming new video. Thank you! Bye!